see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Good morning guys. Today is Wednesday, February 24. And nakikita nyo nakabihis na ako kasi alis din ako. Hindi ko nabanggit sa inyo kahapon, habang hinintay ko si Holly sa kanyang dance lesson, nagpa-book ako sa aking, nails para sa SNS. So, maaga rin yun, 9:30 siya yung booking. And yeah, pero hindi pa nga tayo nakaayos sa mukha. Nasabi ko ba yun? And nagawa ko na rin yung kanilang lunch. Hindi ko na napakita sa inyo kasi yung lunch nila ay leftover na pizza kahapon. Tapos, yung kanilang snacks ay blueberry muffin tsaka yung banana muffin. Same as Sak. Pero meron, hi Baba! Gising na silang lahat. Tapos ayan, shapes. And yung kay Holly, pakita ko sa inyo. What's that? May sinasabi siya. A banana muffin like that. What about it? Someone has them at Kindy. Ah, okay. Kaya pala nagpabili siya. Pero binibili ko naman siya. Yes, baby. And si Sophie, ida-drop off siya dito maya-maya ng mami niya. Yeah, kasi nag-school ba si Sophie, pero this time hindi kasi sasamahan niya si Holly maglakad. Kasi last week also, nung Thursday, dinap off din dito si Sophie, and nag-walking sila ni... Yeah, mag-walking sila ni Holly. Tapos yung boys... Yeah, you can ride a bike, pero slowly only, okay? Kasi last week din, nag-bike sila, pero slowly lang din yung takbo ng mga boys. So, ipakita ko muna sa inyo yung lunch nito. We just run so fast. So, ipakita ko muna to. No, wait lang. So, ito yung kay Holly, yung pizza na creamy garlic prawns. Kinat ko na siya. Tapos, yan yung fruits, strawberries and blueberries. And ito yung kanyang snacks. Ayan yung rice cakes, tapos shapes, tapos ayan, tatlo sa kanya. Tatlong muffins. Ayan. So, yan yung ni Holly. Kanyang baon today. And yung kanilang breakfast, ay mag-orange juice, yung nabili natin kahapon. Ito yung black label ang kanyang, original black label. Tapos may siya, bless you Baba, bless you. Siya, very healthy, kasi sabi dito, no added sugar. And, ang health star rating niya ay 5 stars. And ang partner niyan, syempre, yung nabili natin na banana muffins. Oh yes. And blueberries. So, ito na yung breakfast nila. Mabilisan yung breakfast nila kasi hindi tayo magluluto. Is that for breakfast? Yes, baby. Sophie, What? picking me up. Sophie's picking me up. And she's gonna drop you off. And yep, drop me up. And the boys gonna ride slowly. Oops. Which one you want, Baba? Blueberry or banana? Banana. Okay. Here you go, boys. Banana or blueberries? Okay. And your orange juice here. You're welcome, yeah. Your orange juice here, huh? And then I'm gonna get your apples. And give me apple too. No, you got blueberries. please. Huh? Green apple. Green apple. How about you, Sal? Green apple or blueberry? Blueberry. Red. Oh, great. Green. Okay, green. Naugasan ko na yung kanilang mansanas. Huh? More? Of course. We have a lot here. Gusto niya pa raw. No, blueberry. Blueberry. Okay. Thank you. Welcome. And yung suot ko, hindi pa to yung final kasi tingnan nyo. Mayroon siyang pa pusod. Ayan. So, hindi pa to yung talagang final. Eto, gusto ko kasi medyo malamig ngayon. Pero parang hindi masyadong high-waisted yung ating jeans. So, dapat siguro mga hanggang dito. Malamig. Malamig ngayon. Bawal magpapusod. Ano pa ba yung sasabihin ko?
Eto pala sa Ali Fashion. May tagpa to. May tagpa siya. Ayun. Tatanggalin ko to. Pero hindi pa nga to yung final na suot ko. Hindi ko alam. Baka magpalit ako ng pants. Kasi ito gusto ko to para ma-cover to. Kasi malamig nga. Tapos yung hanapin natin yung hanggang dito yung ano, jeans. Hanapan ko si Holly ng damit. Medyo malamig ngayon. Ayan yung kanyang damit. So, eto siguro. Si Minnie Mouse. Tapos mag-leggings siyang black. Kasi malamig. Tapos yung kanyang shoes, yung kahapon din. Yung sabi niyang pang farm. Pero gustong-gusto niya yon. Ayan, leggings. So, meron na si Holly. Hintayin ko lang siyang matapos na kumain. Ipakita ko sa inyo yung damit dito sa salamin. Wait lang. Ayan, o, tingnan nyo. Bang, bang, bang. May papusod si Manay. Kitang-kita talaga yung pusod ko. Ayan. And medyo malamig ngayon. So, yeah. Ipakita ko lang sa inyo yung jeans. Eto, nabili ko to sa Just Jeans. Yung isa ko din, Just Jeans din yun. Pero, mas ano yun, high-waisted yun. So, yan, yung kanyang itsura. Ang tawag dito ni Jan, patapon ng pantalon. Kasi butas-butas daw. Ayan si Sophie, guys. Good morning. And, nabihisan ko na yung bata. Tingnan nyo yung kanyang outfit. And yung buhok niya, show me, Baba. O, diba? Ang buhok niya ay, ganito yung style today. Para maiba naman. Ayan. Look at the mirror. Gustong-gusto niya na yung sapatos. Do you like your shoes, Baba? Oh yeah. Oh, yeah. They look like the same like these. Yeah, so hinihintay na lang nila yung time. Then, maglalakad na sila. And, sabi sa akin ni Kylie, mayroon daw aksidenteng nangyari dyan bago bago makatawid ng mouse. So, sabi niya, baka raw ibang way yung dadaanan ko. Hindi ko pa naman alam. Pero sinabi niya naman sa akin, yeah, basta sabihin niya na, so, tingnan natin. I think you have to get on the white metal rod. I know. First time ko itong mag-detour somewhere. Alis na sila. Whoa, Para may time pa silang maglaro sa playground. Okay, see you boys. Drive. Ride your bike slowly because you have the two girls. Huh? Yeah, okay. See you, bye-bye. Enjoy your candy. I love you. That's why Sophie's gonna See you, Sophie. with me. See ya. See you, Kuya. Okay, good luck. Listen and... Holly, listen and... Run. That's right. Okay. Tingnan natin sila. Ayan na, oh. Ayan si Kuya. Zach, slowly. Kuya, you alright? Yeah. Oh, Zachary. See ya! Papa, see ya. Hi, boys. I said slowly. No running, girls. Ayan si Sak. Oh, tingnan nyo na naman siya. No, Papa. Ang cute. Bye, see ya. Dati si, ang naglalakad kay Kuya noon si Kobe, kapatid ni Sophie. Bye, Papa. Enjoy. Bye. Oh, diba? Laro-laro muna sila. Okay, go. Keep walking. Keep walking. Keep walking. See ya! Dito na pala ako. Sobrang late na ako. So, mamaya ko na lang kayo kausapin na ang daming nangyari.
Dito na pala ako nakapark sa Coast, guys. Tapos na tayo magpagawa ng nails. Pero mamaya na tayo mag-uusap kasi nagmamadali ako. Ano na, mag-aalauna na. Di ba kahapon, ano kami ni Holly, nagmamadali. So, kukunin ko yung mga kailangan ko pa. So, ito muna tayo dito sa Coast. Thank you. Dito tayo sa Margaret pa kumuha ng meat tsaka sausages. Wow. Yeah, I get maybe 4 pizza please. Thank you. I get the 3 please. Yes, please. Thank you. Thank you so much. Have a good day. You too. Bahay na ako guys, 2:25 na and si Jan tulog. And eto na pala yung mga napamili ko sa Coast. And ayan yung sa Butcher. Tapos eto yung sa Baker's Delight. Eto mga tinapay yan. Yung ibang meat, yung like sausages, barbecue steak, and ano pa ba yung binili ko? Burgers. Dadali namin yan sa Renmark. So yun ang ating dadalhin sa Renmark. And the rest ng mga nabili ko rin sa Coast ay dadali namin sa Renmark. Except dito sa eto. Kasi yan yung dinner namin tonight. Mag-ano lang kami packet. Yung parang burritos. Pero packet. Kasi nakita nyo na yun sa isang vlog. So yun. And bumili ako ng oil kasi naubusan na kami ng oil. So yan. Tapos mamaya pipick upin ko si Holly. So ayusin ko lang to. Guys, dito na si Holly. Say hi, people! Hi! And then nandito rin si Sophie. And ayan pala yung nails ko. Where are you going? Rod. Okay. Careful, ha? Sophie! Ayan si Sophie. Hi, Sophie! Hi! It's Sophie. Ito yung nails ko, guys. O, nagpa-French tips lang tayo. Ayan. And, ito yung ating, nagpa-spa na rin ako. Ayan. Nagpa-pedicure tayo. And di ba kanina umaga, nabanggit ko sa inyo na magpapalit akong jeans kasi nga, kitang-kita yung pusod ko. Di ko na pinalitan yung jeans. Ang ginawa ko na lang ay, nagsuot na lang akong girdle na nude para hindi makita yung pusod ko. Ayan, o. Ganyan yung itsura niya. So, para hindi siya halata rin. Kaya nude yung ating sinuot. Kasi, kung maghahanap ako ng pants, sobrang maliliit na ako. Nakalimutan ko, magpapagas pala ako. So, tinawagan ko na lang yung, kung saan ako magpapanail, na sabi ko, malilate ako tapos iba pa yung daanan ko. Kasi, di ba nabanggit ni Kylie na mayroong, aksidente dun. So, mag-detour daw ako summer. So, first time kong dumaan dun. So, okay naman. Ako naman. Nag-follow lang ako sa mga ibang cars. And, speaking sa pagas, naalala nyo, di ba may tag yung aking damit? Di ko yun natanggal kasi nakalimutan ko talaga kasi nagmadali ako kasi sabi ko magpapagas pa pala ako. So sabi nung naglagay ng gas kasi siya yung naglalagay ng gas pag ako yung nagda-drive ng car. So siya yung naglalagay yung mama doon kasi kilala naman kami. Sabi niya, can you turn around? Are you for sale? Tapos nung pagsabi niya, are you for sale? Alam ko na yung tag. Napahiya talaga ako. So naghiram na lang ako ng gunting. So yun yung nangyari. So, yeah, yan yung naganap kaninang umaga. And, alam nyo ba guys, meron pala ako ditong i-haul sa inyo. Ito yung capshi, pinadala nila ako. So, siguro i-haul ko na rin to sa inyo. And, try natin i-try on. Mother Edition.
So guys, nalobat kayo. So ito nga, pinadala ako ni Capshi na 6 na swimsuits or 6 na swimwears. Then yung size na kinuha ko ay size medium or size M. And lahat ng mga ipapakita ko sa inyo, ilalagay ko yung link down the description box. Baka may magustuhan kayo. And also, meron din pala akong code na 10% off on your purchase. And guys, first time ko tong gawin. So be nice to me. As in, first time tong gagawin dito sa Chona. And my kids. So mother edition try on haul swimwear tayo guys. And also, kung ayaw nyo mga ganitong video, mag next video na lang po kayo. Okay, be nice people. Hello mga mamshi. So, unahin ko na dito. Ito yung ziplock muna. Maganda yung ziplock niya kasi reusable siya. Kung mag-swimming tayo and basa na yung ating swimsuit, dito na lang natin ulit siya ilalagay kasi matibay siya. Ayan o, ziplock siya guys. So, ito yung kinuha kong una. Ito siya. Ito yung top. Ayan yung design niya. May paganyan siya dito sa, may pa-pleats bang tawag yan? Ayan. And very stretchy talaga siya. And then yung pads niya naman ay natatanggal siya guys. Ayan. Natatanggal kasi may butas siya dito. Pwede nyo siyang removable ba? Ayan. Hindi ko alam kung makita nyo. Basta meron siya. Ayan oh. Wala. Ayaw nyo magpakita. Ayan. Pwede siyang tanggalin. And also yung kanyang straps. Ano siya? Adjustable. Ayan. Adjustable siya. Silver. Ayan. Hindi ko alam kung makita nyo ha. Sorry ha. Ayan. Adjustable siya. And garterized. Ayan. And yung kanyang bottom. Ito yung itsura. Meron siyang print na leaves and high-waisted siya. So, yung first, gustong-gusto ko kasi, feeling ko, alam mo yun, yung safe na safe ako, hindi ako makikitaan, kahit yung dito sa may likod. So, okay siya. So, next na tayo. Ito yung pangalawa. Ito naman ay yung black and white, high-waisted. So, ito yung kanyang bottom. Ito siya. Ayan. Square yung kanyang, design. Square na black and white. Tapos, yung kanyang garter ay ganito. Medyo makapal. Ayan. Tapos, yun yung harap. Ito yung likod. And then, yung kanyang top. Oops. Ito siya. Again, removable yung pads. Kasi meron na naman siya ditong butas. Ayan. And then, yung likod niya may design kasi meron siyang patali dyan. Okay lang siya. Hindi siya yung gustong-gusto ko, pero okay lang. Kasi yung print niya para sa akin, hindi, parang feeling ko hindi bagay sa akin. So, move on na tayo sa pangatlo. Eto. Ayan. Eto yung pangatlo. Yung mayroon siyang stripe na blue. Eto siya. One piece siya, guys. Ayan. And eto yung design niya. May pa-ruffle dito sa kanyang dibdib. Ayan. And yung kanyang likod ay ayan, pa-X. Ayan, daming ganap dito. Ayan. Pero adjustable siya. Pero madami siyang ganap. And again, removable yung pads. Baby, it's 2:30 and I should probably head back home, but I'm afraid to be alone. What do I need to do to get some time with you? I'd rather be half involved and missing all of you. Drinking till the sun comes up, better than feeling like I need your love.
Dancing till my legs go numb, till I go numb. Dancing till my legs go. So, eto yung pangatlo. Gustong-gusto ko siya kasi maganda yung kulay. Napaka maaliwalas. Pero dapat ang kinuha ko siguro size small kasi, ayan, malaki siya. Kahit in-adjust ko na siya, malaki siya. And tingnan nyo yung kanyang V. Yung cut niya ba dito sa hinaharap? Ang lalim. Although wala tayong hinaharap. Siguro mas maganda to kung mayroong laman yan. No? Pero ayan, ang ganda ng ano niya, details dito. Oh. Yung may pa-ruffle dito sa gilid. So, gusto ko siya. Maganda siya. Pero mas maganda siguro to kung small. Ito yung next. Ayan, green siya. So, ilan ang green ko? Dalawa na. Ito naman parang olive green. And, ano siya? One piece. Pareho nito, one piece lang din. Ayan yung kanyang itsura. And again, removable pads. Ayan, meron naman siya dyan na butas. Kung gusto niyo siyang tanggalin. And, detalye siya sa likod. And yung kanyang details dito, ayan. May parang pa kulubot-kulubot dyan. So, ayan. And then, ayan. So, see. Don't lie, you're so high in this room. It's alright, 'cause I'm right there with you. And just fly, there's blue skies, and your eyes make suns rise. And now that you're falling, I wanna come to. I want us to stay here forever, alone in this room. Don't lie, you're so high in this room. It's alright, 'cause I'm right there with you. Just like these blue skies, your eyes make suns rise. So, ito yung pang-apat, olive green. Gusto ko siya kasi meron siyang illusion dito. Yung dito ba sa gilid, ayan, na parang may excess na cloth na nakakatulong na maitago yung aking malaking tiyan. Mirror kasi ako dito, nakikita ko na parang malit yung tiyan ko pag nakaside. So, yeah, yan yung ating pang-apat. Next. So, ito yung next. Ano siya? Green ulit siya, oh. Ito yung avocado. Ito yung kanyang bottom. Ayan yung itsura niya sa likod. Ayan. May avocado siya, guys. Tapos, ayan yung harap. So, high-waisted siya. Tapos, ito yung top. Ayan. Para lang siyang, ano, pwede mo siyang, kahit hindi lang pang swims, pwede siyang naka-jeans. Pwede mo siyang i-partner sa jeans. Ayan yung itsura niya sa harap. Pero siyang pagganap dito. Ayan. And yung pads, again, removable. Tapos yung likod niya ay pa-X. Ayan. Tapos yung dito niya sa baba, may parang pa-flits ba ang tawag dyan? And I start to question everything. Like what? Like when you kiss me on the cheek, what does it mean? Baby's happy Seinfeld in the 90s. Now I'm looking like Kramer and my Nikes. Yeah, with the heart attack. But you don't attack, you don't call me back. Why is Gen Z always only texting? I miss your voice when you're lying to me. If you could call me up, like you used to call me daddy. I could love you good, yeah, like you used to be my baddie. Give it up right now, give it up right now, give it up right now, give it up right now. A generation saying that's so raven. Please be patient, tell me what your sun sign's saying. Or could you ever love a Gemini? Could you? Hey, yeah. I try to reason, I'm Aquarius rising, but you've already gone and made up your mind, and your mind's not mine. Like what's mine is yours. Like when you take all the bites when we share a dessert. Yeah. If you could call me up, like you used to call me daddy. So, eto, gustong-gusto ko to kasi, tingnan nyo, oh, yung dito, safe na safe yung tiyan mo.
So, maganda siya. And eto, pwede mo rin siyang i-partner sa jeans. Hindi lang pang swimming siya, guys. Pwede mo siyang pang-partner sa jeans o kaya shorts. Para sa akin. So, eto na yung last. Eto. Ay, ayan. Eto yung last. Ang kulay niya ay light peach or peach. So, eto, bikini set siya. Unahin natin, eto yung top. Ayan yung top niya, guys. Ay, ang cute. Ang cute ng material niya talaga. As in, basta maganda siya. Parang mamahalin. Ayan. Ayan yung kanyang harap. And again, removable pads. Ayan, may butas siya ulit dito. And meron siya ditong, parang anong tawag dito? Wire. May wire siya dito. Ito lang yung parang mayroong wire. So, siya lang yung napansin kong may wire. The rest, wala. So, ayan. And yung kanyang pambaba ay, ayan, ang cute. Ayan siya. Ayan yung kanyang likod. What if I wake up happy? And what if I wake up sad? Sorry if I said something that made you mad. Wishing that I could call you. Sorry my service bad. My bad. When I wake up you're not next to me. Guess I'm missing all your energy. That's all I want. That's all I want. Promise I am not your enemy. I just need another memory. That's all I want. 'Cause all I want is you. Is you. It takes. Ayan, hindi siya adjustable. And makapal yung strap niya. Ayan, oh. So, yun na guys yung ating try-on haul swimwears ng Capshi dito sa Chona and my kids. Sana nagustuhan nyo. Comment kayo sa community kung alin yung pinaka gusto nyong try-on ko. And again, thank you Capshi for sending this. Thank you, thank you. And magluluto na ako ng dinner namin kasi late na. Anong oras na? 6:20 na. Ano lang naman, magigisa lang naman ako ng ng beef. Hi! Nakatingin siya sa... Who told you? Yeah. O, diba? Sinabi nung mama. So, magluto na ako, guys. Yun nga, yung sabi ko sa inyo, burritos or yung packets. Gutom na yung aking mga alaga. Madali lang naman to. Nasa na yung... Wait lang guys ha, nakaswim sa tayo magluluto. So, eto yung tortilla packets kit. Eto yung laman niya. Nakita nyo na to nung first time ko siyang ginawa. Ayan, yung kanyang packets. And eto yung seasoning mix. And eto hindi ko to gagamitin kasi si Jan ayaw niya ng maanghang. So, luto na yung aking beef. Ilalagay ko na yung mix. So, ito na yung vegetables para sa packets. Ayan, nakat ko na silang lahat. And ito yung nakuha natin sa kapitbahay. Yung bigay ng kapitbahay. And ito, initin ko yung packets. Ayan yung cheese, yung white sauce. And ayan na yung meat. And ayan na sila. Gutom na sila. So, gawin ko na to guys. Kanina pa sila kumakain guys. Ito na yung pangalawa ni Jan. Yung mga bata, kumakain na rin sila. Here you go, honey. Han, second. Thank you. Welcome. Ayan si Holly, si Zach. Okay, wait. Guys, eto na yung pangatlo ni Johnny Boy. And si Kuya, how many you have? You want Two. Is that your second one too, Joe? Yes, and this is your? No, it's the second. No, don't lie. How many? Oh, no, three. Yeah. Pangatlo niya na yan. So, lilinisan ko na to dito. No, that's your second. Si Holly isa. Tigda dalawa yung batang lalaki. Si Jan tatlo. Guys, nakapaglinis na ako dito sa kusina. Ayan, nahugasan ko na. Ito yung dinner ko. Ayan yung dinner ko. And yung mga bata nakaligo na rin. Papakita ko lang sa inyo yung ginawa ko kahapon. Hindi kahapon. Kagabi nung kausap ko sila mama. Diba kausap ko yung mama ko. Kasi nga, diba birthday ng kapatid ko. Nakalimutan ko. So, kausap ko siya. Habang kausap ko siya nung nag-close ako ng vlog, gumawa ako ng... Ayan, gagawin ko siyang dumplings. Ito yung lobster. Kasi dinala na ako kahapon ni Jan ng lobster. And, yeah, so sabi ko, gawin ko na lang siyang dumpling. So, eto. So, siguro babalutin ko siya ngayon or bukas. Pero, ayan, na-marinate ko na siya. Pinakita ko lang sa inyo. And, eto yung aking dinner. Yung same, pero wala ng, packets. Yan lang. And, marami pa akong gagawin. Maglalaba pa ako kasi magiging busy na kami bukas.
the next day. Tapos alis kasi, di ba, punta kami ng Renmark and magdadala ko ng yung mga hinol ko. Yung iba doon, dadali natin sa Renmark, yung swimsuits, para mayroon tayong pang swimming, if ever mag-swimming kami. And eto, tutupiin ko, oops, lumabo. Ayan, tutupiin ko mga to. Then, maglalaba ko para walang labahan. So, yan yung aking gagawin. So, i-close ko na yung vlog. Nandito yung mga bata. Ay, come on. Let's close the vlog. Come on. Ayan, nakaligo na siya. Oh, nag-base na siya. Baba kami. Tingnan mo. Suklayan kita. my brush on. Hala, andoon. Mom. Wait, yes. I wanted to get some drumsticks. Okay. Alright, guys. We're gonna close. Yeah, I know where's your brush, Baba. Okay, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Bye. Diba, naka-swimsuit pa tayo. Mom, Yeah. can I have drumsticks for my birthday? We'll see. Or Christmas? We'll see.